Highly physical, game 4. Gigil na gigil si Wemby. Pasigaw-sigaw pa, buzzer beater shot na beast mode ng alien at ng posterize pa ng dalawang players ng Thunder. Game 4, OKC Thunder versus the San Antonio Spurs. Victor Wembanyama from long range to start the game. And a huge block kay Chet Holmgren. Joins the defense, over into the basket. Wemby blocked him! All ball, tinanggalan kagad ng kumpiyansa ang 7-foot center ng OKC Thunder. First 8 points naman ng defending champion na inagmula kay Isaiah Hartenstein, all floater. Di nagmimintis ang big man kahit nasa harapan pa niya ang 7'4" Victor Wembanyama. Just 3 minutes after the tip-off, bumagsak kaagad si SGA. Foul on Julian Champagny. Fighting for offensive rebound, Victor Wembanyama. Niyaka pa si Isaiah Hartenstein. Eto na naman ang depensa ng OKC Thunder kay Victor Wembanyama. Niyakap na ni Chet Holmgren si Wemby. That's a foul. Wembanyama will come to the free throw line and he has Napasuntok pa si Wemby. Talagang gigil kay Chet. Lahat na yata ng players ng OKC ay nagpa-flop. Eto, Jalen Williams. Good no call basket for Keldon Johnson. Extended ang run ng San Antonio Spurs. Napako sa 8 points ang OKC Thunder 3-pointer by Devin Vassell. At binigyan pa niya ng isang magandang lob pass si Wemby for an alley-oop slam dunk 21-8. Sa sobrang hype ni Wemby, nilapitan pa niya si Coach Mitch Johnson at kinausap. Solid ng energy na naibigay kaagad ni Victor Wembanyama. He set the tone for the team. Bigyan din natin ng credit ang collective effort sa defense ng San Antonio Spurs. Devin Vassell with the block kay Jared McCain at Victor Wembanyama tinangka na namang i-posterize ang Thunder defense. Tuwing hawak sa SGA ng bola, sigawan ng flopper ang crowd dito sa San Antonio. He's trying to lend a helping hand on a Sunday, nonetheless. At eto na nga, for the nth time, bumagsak na naman ng MVP Shai Gilgeous-Alexander. Manipis ang kontak sa tuhod ni De'Aaron Fox. Foul call sa player ng San Antonio, 2 free throws for SGA. Thunder offense na attract ni Shai Gilgeous-Alexander ang defense ng San Antonio, pass to Jalen Williams for a triple. And bumagsak na naman ng MVP pero walang foul. Natuwa doon ang crowd. 9 points, Spurs lead 28-19 end of first quarter. Simula ng second quarter, 5-point swing in favor of the OKC Thunder. Chet Holmgren, wide open slam dunk at end one basket naman ni Isaiah Joe. Napakalalim ng layup na yun. And how about Julian Champagny? Swarming defense. Akala ni Kayson Wallace wide open layup na pero nasupalpal pa ni Julian. And great defense again by Julian Champagny. Fast break and successful layup again for Kayson Wallace. Entering the halfway mark of the second quarter, mid-range shot ni Victor Wembanyama. Sasagot din ng pull-up jumper si SGA. Talagang penetrate ng MVP ang interior defense ng San Antonio Spurs to draw a foul. And the first personal foul ni Victor Wembanyama against Shai Gilgeous-Alexander. Wemby naman, unsuccessful ang alley-oop layup pero may follow-up ang alien. Maingat na ang San Antonio Spurs sa pagdepensa kay SGA. Great D by Stephon Castle. No whistle, kulang sa acting ang MVP. Single digit lang lamang ng San Antonio Spurs. Kayson Wallace over Wemby, tough layup. And Chet Holmgren nakaisa na rin sa alien. Tip for Chet and Victor Wembanyama agad na kumounter ng follow-up layup mula sa kanyang mintis. Going inside, going to get it himself, and he did. Final 1 minute bago ang halftime, lumobo ng double digit ang lamang ng San Antonio Spurs. Devin Vassell with the fadeaway jumper and Victor Wembanyama to beat the clock. Buzzer beater half-court shot. From midcourt. Take over ang alien sa first 2 quarters with 22 points, game high, 5 rebounds, 3 assists, 1 steal, and 2 block shot. Start of the third quarter, Wemby highlight over the 2 defenders.
30 seconds lang at tumagal itong si Lou Dort sa court at inilabas kaagad dahil nakuha niya ang kanyang pang-apat na foul. Stephon Castle drive, bagsak si Chet Holmgren, no call. And more from step, spin, cycle. Lobo na sa 16 ang lamang mile ng San Antonio Spurs, 57-41. Nag-iisang turnover pa lang din si Castle. Yan naman yung naging problema niya sa game 1 and 2. SGA to stop the run, running layup. At eto na naman ang defense ng San Antonio Spurs. Stephon Castle partially blocked. Si Aaron Wiggins and Victor Wembanyama supalpal din si Isaiah Hartenstein. Impeccable defense ang pinapakita ng San Antonio Spurs. Stephon Castle with a steal. Pass to Victor Wembanyama for another highlight. With Wemby. And a great defense again ng San Antonio Spurs steal ni Devin Vassell. And Stephon Castle with the finish from Dylan Harper, a dish. Walang buenas ngayon sa tres ang OKC Thunder. So far, 2 out of 17 pa lamang mga idol ang defending champion sa perimeter. Yung 3-point shooting ng OKC din ang dahilan kung bakit natalo ang San Antonio Spurs sa Game 3. 3-minute mark na sa third quarter na mag-cruise sa 50 points ang OKC Thunder. Pero 21 points pa rin ang hinahabol nila dito sa San Antonio, Texas. Chet Holmgren with the block kay Keldon Johnson. Pero mga idol, nasugatan sa kamay si Chet. Bloody, natalsikan ng dugo si Keldon Johnson sa kanyang jersey. Kailangan munang magpalit at i-tape naman ang daliri ni Chet Holmgren. Tuloy ang laban, bagsak na naman si SGA, no call. Hindi lahat ng pagbagsak ng MVP ay pinipituhan ng official. Under 2 minutes remaining, Victor Wembanyama from deep, 30-point game para sa Alien. 24-point Spurs lead pero nag-mini run ng OKC Thunder mga idol sa last 1 minute bago matapos ang third quarter. Kenrich Williams with the back-to-back 3-pointer, 78-60 end of third. Habang nagre-relax mga idol ang MVP sa upuan, nag-run na naman ng San Antonio Spurs balik sa 20 plus points ang lamang ng home team. Bad trip na rin itong si Harrison Barnes sa pamimisikal ng Oklahoma. Nakangiti na si Wemby dahil naaamoy nila na maitatabla ng Spurs ang series. May mga prayer warriors ito nga San Antonio Spurs sa arena. May mga madre mga idol na nanood. Di pa totally tapos ang laban sa fourth quarter. Aaron Wiggins with a jumper, 18 points Spurs lead, 86-68. At nakasmile pa si SGA kahit naghahabol ang OKC Thunder. Pinagkakaitan talaga beyond the arc mga idol ang OKC Thunder. 4 out of 29, that's 13% 3-point shooting percentage. Well, mababa din naman ng 3-point shooting percentage ng San Antonio Spurs, 7 out of 27. Mas maraming free throws ang home team dahil sa physical na laro ng Oklahoma City Thunder. 24 fouls for the defending champ, 18 pa lamang sa San Antonio Spurs. It's a new era. Wemby and Mitch Johnson habang nasa arena din si Tim Duncan at si Coach Greg Popovich. Solid din off the bench mga idol ang backup center ng San Antonio Spurs si Luke Cornet with 6 points and 6 rebounds in 12 minutes of playing time. Crunch time, Dylan Harper tahimik all throughout the game pero nagpakita ng isang highlight, 200 jump for the rookie. De'Aaron Fox with the finishing touches last 3 minutes mga idol sa fourth quarter and 1 basket. Inupo na si SGA at sumuko na rin ng Oklahoma City Thunder. Nagtala ng 4 turnovers ang MVP at 19 points sa Game 4. Well, panalo mga idol ang San Antonio Spurs dahil sa 30-point performance ni Victor Wembanyama. Impressive.